Hi guys, and welcome back to another video. And in today's video guys, ay titignan naman natin ang MOZA Mini S. So nag-decide akong bumili ng gimbal para medyo sana upgrade or ma-level up ang pagkuha ng aking mga videos, especially if ever na mag-vlog ako. Pero ang main reason kung ba't ako bumili ng gimbal or this MOZA Mini S is for steady shots. Yan. So, tulad nung nakita nyo kaninang video. Alright, so naghanap ako guys ng mura lang at syempre okay naman. At itong nakita ko, ang MOZA Mini S ng GUDSEN. Less than 3,000 lang kasi siya at maganda naman yung mga reviews niya, ganyan. Now, madami nang nag-unbox nito, madami nang nag-review. But today, titignan natin siya sa perspective ng isang regular YouTuber lang at hindi siya yung pang-technical. Okay? So, let's get started. Alright guys, so here's the MOZA Mini S. Yan. So we will be unboxing this today. Alright, so nabili ko siya sa Shopee as always. Doon tayo bumibili ng ating mga gadgets, ganyan. So if ever you wanna buy this guys, this is only 2,850. Yung link ng kung saan store ko siya binili, nasa description box lang po. Right? So yung nagbilihan ko guys, actually ang bilis ng shipping nila kasi within 3 days natanggap ko na yung aking item, which is the MOZA Mini S, and to think na nasa probinsya pa ako guys. So 3 days is fast shipping na po yun. So let's proceed with the unboxing. Let's go! Alright, so sa box na guys, dapat sealed pa ng plastic. Then pagbukas, meron siyang ad para sa VMaker na video editor and yung mga manuals. Then itong charging cable and control cable at pouch bag. Then meron siyang mini tripod which is super cute. Ito na yung gimbal folded which is good kasi konting space lang yung kukunin niya sa luggage in case na gusto mo siyang dalhin kung saan-saan. Isa sa mga nagustuhan ko ay madali lang po siyang i-set up kung gagamitin. I-unfold lang natin siya. Then, ilagay na ang phone. Bale, kahit di mo na siya i-balance, magbabalance na siyang kusa pagka-on. Pero, nakaka-ok-ok kasi, kaya binabalance ko na siya before ko pa siya ino-on. After nyan, pwede natin siyang i-on guys. Yan. Next naman, gamitin natin yung MOZA Genie app para makontrol natin yung phone from the gimbal. So, there's 2 ways. Pwedeng Bluetooth, pwede rin siyang wired. Ngayon, Bluetooth lang gagawin natin para mas madali. Yan, once connected, pwede na natin gamitin yung mga advanced features niya like yung tracking feature niya. Sa Android, pindutin lang natin tong icon sa gilid, then drag natin sa subject. At i-auto track na niya. Next naman na gusto ko na feature niya ay ang motion time-lapse. Sa motion time-lapse guys, actually nahirapan ako sa una kasi wala akong mahanap na guide sa YouTube kung paano siya gawin sa Android kasi halos lahat is for iPhone lang yung tutorials. Yun pala, ganito lang siya. Click ang trajectory delay, tapos i-click tong lower portion niya. Ngayon, lalabas itong option niya para pwede na siyang gawin. I-adjust lang natin interval niya at duration ng pagkuha niya. Then, mag-set ng start point at end point. Pipinutin lang ang plus sign. Pwede daw kahit 9. Then, pwede natin i-check yung path niya by clicking preview
Then, kung okay na, pindutin na natin ang launch. Ngayon, yung duration niya, yun yung tagal ng pagkuha niya. So, depende sa isi-set niyo. Alright, so yun yung 2 features guys na alam kong madalas kong magagamit. Then, madalang lang siguro yung pang vlog style ng pagkuha since din man ako masyadong sa vlogging at yan. So, madami pa itong kayang gawin ng mga shots pero di ko rin masyadong magagamit kaya better check other videos na lang if ever you want to see other MOZA Mini S how-tos or shots, ganyan, kung paano sila gawin. Actually guys, on my experience, syempre trinay ko naman mag-check ng videos sa YouTube and I tried to do it on my own. Pero akala ko ang dali-dali, pero ang hirap pala guys. Yung parang, ganun lang pala yun. Tapos, pag trinay namin siyang gawin, parang ang hirap, parang ganun din. Parang walang pagbabago, parang ganun. But that's for me I don't know sa inyo, malay nyo mas creative kayo. Yan. Alright, so now, overall guys, okay siya gamitin, lalo na kung gagamitin mo siyang pang-stabilize lang ng videos mo, ganyan. At matagal siyang magamit dahil 8 hours ang battery life niya. Ang isang napansin ko lang guys ay pag kumukuha ng time-lapse, pag hindi balance yung phone mo, mamamatay siya. Kaya dapat tingnan mo ng maayos kung nakabalance yung phone mo. Alright, so that's it for our MOZA Mini S unboxing and a quick how to use it. Sabi ko hindi po siya pang technical or hindi siya yung mga pang cinematic thing na gaya na nakikita natin sa ibang videos. But if you're gonna use this as a newbie like me and para lang sa mga steady shots or para hindi shaky yung mga vlog natin, then this video is also a good video for you. Ayan. So, this is the end of our video. So, again, if ever you want to buy this MOZA Mini S, you can check the link sa description box, guys, where I bought this because it's a fast shipping store and it's a plus for me as always. Before you move on to other channel or other video, guys, you can also check this video here or this video here, or you can also check my channel right here para makita mo yung other videos. Baka matulungan pa kita sa other tutorials ko.